guys, Samonero here, and we are here for our another video on how to make a secondary awakened monster. So guys, before we start, so I would just like to ask, no, so how are you guys? So I do hope that you're still enjoying the game, no? So guys, salamat pala dun sa mga subscribers natin. And for those who are new in our channel, please do not forget to leave a thumbs up. Then, you may want to leave a comment and subscribe to our YouTube channel, Samonero Official, for more videos and contents like this. So guys, for those who are beginners, no, so actually yung pagkakaroon ng secondary awakened monster is a must, no. So, pero bago yun, actually, nakakapag-secondary awakened monster tayo dito sa Dimension Hole, no? So, pag pumasok tayo dito sa Dimension Hole, so actually, merong parang mga scenario like stages dito. So, merong 3 worlds. So, merong Karizan, merong Lumel, tas merong Elonia. Pero guys, actually, hindi yan basta nag-open agad. So, actually, nakaka-close pa yan, no? And for us to be able to open it, yung dimensional world, so I think for beginners, kailangan nating i-clear yung scenario muna, no? Again guys, do not worry, hindi kailangan na, it doesn't necessarily na kailangan nating matapos yung hard tsaka yung hell mode, no? Pero I think kahit yung normal mode lang, basta matapos nyo yung mga stages, tas hanggang umabot kayo dito sa Charuka ng normal mode, no? And then I think pag nagawa nyo yun, then unti-unti na magbubukas, for example, yung Trial of Ascension, yung Kairos Dungeon, yung World Boss, ewan ko pati ata yung dito yung sa guild, no? Yung sa Tartarus Labyrinth, and even yung Reef of Worlds, no? And I think ang kailangan natin gawin guys is parang gumamit ata ng Dimensional Crystal. And if I'm not mistaken, yun ata, yun yung guys yung naalala. Here, we can see, no, pag pumasok tayo, merong 3 worlds, no? So, yung sinabi natin kanina. And pag binuksan natin yan guys, so actually meron pang tayong makikita na parang 2 stages. So, ito yung medyo malaki, no, yung Forest of Roaring Beast, tas yung Karizan Remains. So, dito sa mga yung malalaking stage, no, pag pumasok tayo dun sa bawat world, actually meron tayong kakalabanin dyan na Ancient Guardian, no. And again, as beginners, I do not recommend you guys entering or fighting tong mga bosses na to. Kasi guys, sobrang hirap nilang talunin, no, especially if our monsters are too weak, and also if we don't have good runes yet, no, yung quality ng runes natin hindi pa ganun kaayos. Siguro from time to time guys, pwede kayong siguro pumasok tapos i-clear yung level 1, no. Kasi guys, pag na-clear natin yung bawat level dyan, actually I think we will be getting at least 5 crystals, no. So guys, sa secondary awakening, hindi lahat ng monsters pwedeng i-secondary awaken, no. So meron lang mga selected monsters, and most of them are not 2 monsters, yung 2-star monsters tsaka 3-star monsters. So nandito lang guys, ito papakita ko sa inyo. So sa Karizan, ang mga selected monsters lang na pwedeng i-secondary awakened, ayan, syempre si Griffon, yung Inugami, yung Warbur, no? Tsaka sa Elonian naman guys, nandyan si Fairy, tapos yung Pixie, no? And then pag lumipat tayo dito sa isa pang world, yung Lumel, so nandito yung Werewolf, tsaka yung Martial Cat. So again guys, these are just selected monsters. Hindi natin pwedeng i-secondary awaken lahat ng mga monsters. Mag-second awaken ng isang monster. So guys, kung napansin nyo, binanggit na natin kanina yung mga selected monsters na pwede lang i-secondary awaken. And again, for beginners, siguro ang pwede kong i-recommend sa inyo na 2 monsters na dapat natin i-awaken ay yung Dark Inugami tsaka yung Fire Inugami. So yan guys, kung makikita nyo rito, actually meron na ako nyan. So si Rawak tsaka si Crow. Kasi for beginners guys, these 2 monsters are really a must, no. Kasi sobrang efficient nila, sobrang helpful nila, sobrang effective nila for our farming, no. Kaya mas bumibilis yung progression natin kasi nga ang laki ng tulong na nagagawa nila
doon sa ating pagpa-farm, no? So I really recommend, guys. Yes, I know you're all fond of yung mga martial cats kasi 'di ba, lalo na ngayon yung martial cats very useful sa RTA. But I think for beginners, since hindi pa tayo capable na makipaglaban sa RTA, so I would suggest na mag-focus lang muna kayo sa mga Inugamis. Or for example, gusto nyo ring idagdag dito yung light Inugami, si Bellad yun, no? So okay din siya. Mag-secondary awaken ng monster. So guys, syempre, unang-una, kailangan yung i-ordinary awaken yung isang monster, no? So, ayan, for example, ito si Gorgo, no? So, kailangan ko muna siyang i-awaken, yung ordinary awakening na ginagawa natin sa lahat ng monsters. Di ba guys, kapag nag-awaken tayo ng monsters, kailangan natin kailangan natin ng mga essences, no? So, and ang pinakakailangan natin dyan actually yung magic. Tapos, yung elements depende sa kung ano yung element ng monster na gusto mong i-awaken. Tapos, kapag na-awaken na yung isang monster, kailangan mong i-max yung skills ng monster na to, no? And, ito yung pangalawa guys, actually. Yung una, kailangan mong i-awaken siya. Second, kailangan mong i-max yung skills. At yung pangatlo guys, kailangan mong kumuha ng AXP. So, ano yung AXP? Yung AXP, ito yung experience na nakukuha natin sa dimensional hole. So, once we enter here in this world, and every time, for example, we clear a level or we won a battle, so usually, yung monsters natin, yung ibang monsters na ginagamit natin, nagkakaroon sila ng XP, but dun sa selected monster, like for example, in my case, si Warburn, so nagkakaroon siya ng AXP. So, you need to meet yung requirement na 100% AXP para ma-secondary awaken siya. So guys, ano ba yung mga benefits ng pagkakaroon ng isang secondary awakened monster? So, first, actually, is, guys, nagbabago yung basic stats ng isang monster. So, ano ba yung basic stats? So, guys, yung basic stats, ito yung na makikita nyo rito. Like, for example, ito kay Crow. So, ang basic stats niya as yung max level na siya na 40 na 6-star monsters. So, yung makikita nyong puti, yung numbers, no? Except yung crit rate, crit damage, resistance, and accuracy, since nadagdagan na nga sila dahil dun sa runes na nilagay ko sa monster na to. Pero, usually yan yung default stats na tinatawag. So, yung HP, attack, defensing speed, yan yung nakikita nyong white. And yung green part kasi dyan, dun sa right side, yan yung mga additional stats na nakuha ko dahil dun sa runes. So, una, mas lumalakas yung basic damage. For example, tumataas yung HP, tumataas yung defense, bumibilis yung isang monster kapag lalo pag sinecond awaken natin siya. So, kumbaga parang nare-reach natin yung maximum potential ng isang monster. Second is, guys, yung nagbabago yung mga skills ng isang monster, no, kapag sinecondary awakening natin siya. So, for example, ito kay Crow. So, yung third skill niya yung Scar. So, before wala yung branding effect. Pero dahil na secondary awaken siya, so na parang na-enhance yung skill niya. So, again, kaya ngayon, di ba, for the beginners, so very efficient talaga, very effective si Crow. Unang-una dahil dun sa branding effect, no, na laging naka-base or nagmumultiply, depende dun sa kung ilan kadami yung harmful effects na nandun sa enemy. So, yung pangatlo guys is nagbabago ng appearance yung isang monster. 'Di ba guys, parang mas nagiging astig sila. So parang ang cool tignan, no. Pag na secondary awaken yung isang monster, 'di ba? For example, nagiging cute sila or parang umaangas ba, no. Tapos guys, yung isa pang nakukuha natin na maliban dun sa benefits na nakukuha ng monster natin kapag na secondary awaken siya is itong mga materials na to. So ito yung mga craft materials na pwede natin gamitin dun sa craft building para mag-craft, for example, ng mga ancient runes. So by the way guys, dun sa dimensional hole, nakakakuha rin tayo ng mga ancient runes, no? Pero I think very rare, pero I think nakakakuha tayo from time to time, no? So, yan yung pwede natin, for example, gamitin ng mga materials. Pwede natin gamitin yan para mag-craft ng rune, no? So, kung pupunta tayo dito, guys, yan sa craft building. So, yan, makikita nyo yan dyan. So, merong tatlong options, no, na naka-classify sila.
So, for example, sa Karzan, yan yung mga available runes. Sa Elonia, ito. Sa Lumel, ayan yung mga runes na makikita nyo. So, iba-iba guys. So, syempre, for example, kapag meron tayong inahunt na runes na hindi natin nakukuha sa Kairos Dungeon, siguro, from time to time, it is advisable na gamitin natin siya. Kasi sayang din naman yung mga craft materials na nakukuha natin. For beginners, once na na-open tong dimensional hole, I think binibigyan tayo ng 100 dimensional energy. Again guys, do not forget na yung energy na ginagamit natin sa dimensional hole ay iba dun sa energy na ginagamit natin na pang farms. For example, sa Kairos Dungeon, sa scenario, sa guild battles. So compare dun sa energy sa dimensional hole, medyo mas matagal yung recharge dito. Actually, if I'm not mistaken, every 2 hours, binibigyan tayo ng 1-dimensional energy. So guys, kung times natin yun, since we have 24 hours in a day, so 2 hours per 1 energy, so lumalabas sa isang araw, meron tayong, binibigyan tayo ng 12-dimensional energy. Kaya guys, sobrang tagal niya, sobrang hirap, no? And again, sabi nila, it would take 100 dimensional energy to second awaken a monster. Yun kung gagawin natin yun dun sa level 5. Tapos kailangan puro panalo. No? So, hindi dapat siya matalo. So, pag natapos mo yung 100 na yun, automatic, mabilis yung pag-secondary awaken natin. But since hindi pa nga ganun kalakas yung monster natin, ako guys, ito yung nag-work sa akin. Siguro for the beginners, I could advise na magstay lang muna kayo dun sa level 3 dito sa Inugami Dungeon. Kasi guys, at least for me, ito yung ginawa ko nung sinecondary awaken ko, si Crow at si Rawak. So yun lang guys, so kung nagustuhan nyo tong video na to, please do not forget to leave a thumbs up, then share nyo rin sa mga kaibigan nyo guys. And please do not forget to subscribe, no, to my YouTube channel sa Monero Official for more videos and contents like this. See you guys!